Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng dinakdakan. As you can see, nakaprepare na yung gagamitin nating pisngi ng baboy. Lininisan ko na yan guys. 1 and 1/4 kg pala yan. Papakuluan muna natin yan ng garlic, onion, 3 pirasong bay leaves or dahon ng laurel, paminta, 1 pork cube, asin, at tubig. Then guys, takpan lang natin at saka natin siya papakuluan ng mga 50 hanggang 1 hour in medium fire. After 1 hour, malambot na yan. Pwede na natin yan anguhin at papalamigin muna natin ng konti guys bago natin siya ihawin. Habang pinapalamig pa natin yan, naghiwa na ako ng gagamitin pa nating ingredients. Nag-prepare na ako ng 3 pieces na red onion. Hiniwa ko lang siya ng manipis. At saka 6 pieces na siling labuyo. At 6 pieces din na siling pangsigang. Hiniwa ko lang din ng maninipis. Kung gusto nyo ng mas manghang guys, no, dagdagan nyo lang yung sili. Nasa inyo na yan. And then guys, yung 1/4 kg natin na atay ng baboy, ibinabad ko na sa suka yan kanina bago natin pakuluan yung pisngi ng baboy para mawala yung lansa niya. I-drain na natin yan, no? At saka pa natin siya babanlawan sa tubig para mas mawala yung lansa niya. Then guys, after natin banlawan, imamarinate naman natin siya ngayon ng liquid seasoning. At saka paminta. And then guys, lagyan din natin ng liquid seasoning yung ating pisngi ng baboy bago natin siya ihawin. I suggest guys, no, nagayahin nyo to, no, para mas masarap yung ating lulutuin na dinakdakan. Pero kung wala naman kayong liquid seasoning guys, pwede naman kahit asin na lang. Imagine, ang dami na natin nilagay na pampalasa kanina dito bago natin siya pakuluan. Tapos ngayon naman, naglagay tayo ng liquid seasoning bago natin siya ihawin. Tiyak na napakasarap nito guys, kaya subukan nyo na. Okay, pwede na nating ihawin yan. Ayan guys, isa lang na natin yung pisngi ng baboy. Kung mapapansin nyo, no, hindi ganun kadami yung uling natin. Ayaw kasi nating biglain yung pagluluto ng ating pisngi para hindi rin madaling masunog at para maganda yung pagkaluto ng ating pisngi. Pwede rin pala kayong gumamit ng tenga ng baboy guys, no? Depende na sa inyo yan kung anong trip yung gamitin. Ako kasi mas okay sa akin yung pisngi ng baboy. Diba guys, ang ganda ng pagkaluto ng ating pisngi. Ginagawa ko kasi guys, binabantayan ko talaga siya and then binabaliktad ko siya from time to time. Medyo matagal nga lang yung pag-grill guys kasi nga konti lang yung ating nilagay na uling, pero worth it naman. Masarap yung pagkakagrill nito guys. Ayan, aanguhin na natin lahat yan. Luto na yan. Next guys, ihawin naman natin yung minarinade nating atay ng baboy kanina. Saktong ihaw lang yung gagawin natin dito guys para hindi tumigas yung atay ng baboy. Ayan, luto na din lahat yan. Anguhin na natin yan at mag-chop na tayo ng mga inihaw natin. Ayan guys, hiwain natin siya ng pahaba. Huwag masyadong maliit guys, no, para hindi magmukhang sisig yung ating dinakdakan. Grabe, ang sarap ng amoy. Ayan, ganyan lang guys. And then sa atay naman, ganun din. Pahaba din yung ating paghiwa. After natin maghiwa, gagawa naman tayo ngayon ng sauce ng ating dinakdakan. Gagamit tayo ng 3 kutsarang mayonnaise. Ladies choice ang gamit natin guys, no, para mas masarap. Lalagay din tayo ng paminta, 5 pieces na calamansi juice, asin, at saka konting suka. And then guys, saluin natin ng mabuti. Tsaka natin tikman guys, kakamayin ko na lang yan.
At kung natatabangan pa kayo guys, maglagay lang ulit ng konting asin or liquid seasoning. Ayan, pwede na yan. Ngayon naman guys, pwede na natin paghalu-haluin lahat ng mga ingredients na pinrepare natin. Ilagay na natin yung hiniwa nating 3 pirasong onion kanina. Then, sunod na natin yung siling pangsigang or siling pamaksiw. 6 na piraso yan. Hiniwa ko lang na maninipis. Lagay na rin natin yung siling labuyo. 6 na piraso din yan. At saka yung sauce na ginawa natin. Pagkatapos guys, haluin ulit natin ng mabuti yan. At pwede na itong iserve. Pero guys, inirecommend ko na ipainit muna ito sa butter para mas lalong sasarap. Gaya na itong gagawin ko.